So, what's up mga kabayan? Welcome po sa Delicious TV. So, ang menu natin for today ay Bistek Tagalog or beef steak. Simulan na natin guys. Ito po ang aking mga ingredients. Ang ating beef, then in-slice ko na po, and then ang ating onion, beef broth, and cooking oil, corn flour, and then water, soy sauce, and then lemon. At kung walang lemon, pwede ang calamansi juice dyan guys. And then ang bay leaf, fresh garlic, and then ang ating ground pepper, salt, sugar, and oyster sauce. So ayan lang po guys ang ating mga ingredients. So simulan na po natin ang pagluluto. So guys, naka-ready na ang ating wok na may cooking oil. Susutay muna natin ang ang ating garlic. Sunod natin ang onion. Continuous lang tayo sa pagsusutay mga guys hanggang sa maging golden brown ang ating onion and garlic para mas masarap. Amoy pa lang masarap na dito guys. So ganyan ang pagluluto ko ng ating Bistek Tagalog. So, golden brown na ang ating onion and garlic. Then lagyan na natin ang ating beef. Yung slice. Then sutay-sutay lang natin guys hanggang mawala ang fresh ng ating beef. So ayan guys, wala na ang fresh ng ating beef. So lalagyan na natin ang ating spices o ingredients. Lagyan natin ang bay leaf, yung pepper, salt, sugar, yun ang ating lemon, oyster sauce, then ang beef broth, and soy sauce, and then konting soup stock na water. Then mix lang natin guys. Pag boil na to guys, saka natin ilalagay ang ating onion. So ayan guys, kumukulo na ang ating beef steak. Ilagay na natin ang ating onion. I-mix natin. Ang ating kasing version ng ating Pinoy style na bistek ay more on onion. So hintayin na natin siyang maluto siya guys. So pakuloyin lang natin ng mga 5 minutes guys. After 5 minutes guys, then ilagay na natin ang ating corn flour na ilusaw sa may water, o ang tawag dito ay slurry guys. Then mix natin. So ayan, ganda na ang ating Bistek Tagalog. Very easy lang guys. So let's go, i-plate na natin. Delicious! So well done ang ating Bistek Tagalog. So thank you very much guys for watching. See you in my next video and God bless.